Karen? Nakauwi na ba si Toto? Hindi pa nga po, Aling Rose. Naku, saan naman kaya nagsuot ng batang to? Kumain ka na ba? Hindi pa po ako makakain eh. Naku, hindi ka pa rin nakakainom ng gamot mo niyan. Naku, ikaw na bata ka din. Halika, pumunta na tayo sa barangay at na ma-report. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Tama na yung paggawa mo ng sampagita. May klase ka pa, di ba? Anong oras na oh? Kanina pa nakahain yung pagkain. Pinaghihintay mo. Di ba naalala mo ang sabi ni nanay at tatay? Huwag nang pinaghihintay ang pagkain na nakahain na. Opo ate, sorry po. Isang bugos na lang po kasi to kanina. Kaya tinapos ko po muna. Daling ko po to sa eskwelahan para pagkatapos po ng klase saka na ako magbebenta. Ikaw talagang bata ka. Sinabi ko na sa'yo na tuwing Sabado at Linggo ka lang pwedeng magtinda. Diba? Iwan mo na yan. Ako na maglalako niyan mamaya. Okay lang ate. Para di mo na ako bibigyan ng pambaon. Dito ko na lang po kukunin. Tapos po, ang sobra ipambili natin ng gamot mo. Okay ba yun? Aba, napakagaling naman ng kapatid ko. Ikaw talaga ang bubuhay sa akin, ano? Oo naman ate. Iniwan man tayo nila nanay at tatay. Alam ko naman na hindi mo ko iiwan kaya kailangan humaba pang buhay mo. Papagamot natin yung ubo mo. Huwag ka mag-alala to. Hindi ako agad bibitaw. Dapat malaki ka na muna. Ito namang ubo ko. Gagaling din to. Huwag ka mag-alala to. Magpapacheck up si ate mo sa center. At hihingi naman ako ng gamot doon. Sige po ate, basta sabay tayong aahon ha, kahit wala si nanay at tatay. Oo naman. Uy, kumain ka na at anong oras na oh? Teacher Alma! Bili na po kayo ng sampagita para po sa altar niyo po sa faculty. Oy, Toto! Magbebenta ka ulit? O sige, bigyan mo ko ng halagang 50. Teka, kumusta na ang ate mo? Akala ko siya na ang magbebenta ng mga sampagita niyo. Naglalaba po kasi si ate kay Aling Rose. Tsaka okay lang naman po sa akin na magbenta ng sampagita. Para naman po may katulong si ate sa pagtatrabaho. Tsaka malapit na po kasi yung birthday ni ate. 2 birthday niya na po yung lumipas na laging tuyo ang handa niya. Samantalang ako po, napaghahandaan niya ng pansit. Ang swerte naman ng ate mo sa'yo, Toto. Napakabuti mong bata at saka ikaw na bata ka. Akala mo naman 30 anyos ka na kung mag-isip. 7 taon ka pa lang. Huwag ka masyadong magmadaling tumanda ha. Dapat sa inyo, ine-enjoy mo ang pagkabata mo. Ma'am, ito po kasi ang binigay ni Papa Jesus sa amin na buhay. Kailangan po namin magtrabaho ni ate para din po sa amin. Matalino kang bata, Toto. Alam mo, paglaki mo, sigurado akong maiaahon mo ang ate mo sa kahirapan. Teka, kumain ka na ba ng tanghalian? Mamaya na po, teacher. Pag nakabenta na po ako. Salamat po. Pagsusumikapan ko po talaga. Tsaka isa pa po, gusto kong ipagamot yung ubo ni ate. Ay, halika muna at kumain tayo. Hindi pa rin pala siya gumagaling. O sige, sa Sabado, kapag maaga akong natapos sa mga gawain ko, pupunta ako sa inyo ha. Sasamahan ko ang ate mo sa kakilala kong espesyalista. Pero ngayon, kumain na muna tayo. Teacher, baka po mahal dun. Huwag mo nang halalahanin yon. Salamat po, teacher.
Nagpa-check up ka na ba sa ubo mo? Mukhang ang tagal-tagal na niyan ah. Hindi pa po eh. Saka na lang po, Aling Rose. Nako, mamaya hindi lang basta ubo yan. Hindi ba't no nakaraan pa yan? Siguro mag-iisang buwan na yan. Simula na magtrabaho ka dun sa repakan ng sabon. Baka naman nalalanghap mo yung sabon. Mapagbiro ho talaga kayo. Hindi naman po siguro. Oy, ikaw na bata ka. Alagaan mo nga ang sarili mo. 2 na lang nga kayo ni Toto eh. Tsaka bata pa siya. 2 taon na rin ang lumipas nang iwan kayo ng mga magulang nyo. Hindi ko po iiwan si Toto. Nangako po ako kay nanay at tatay na aalagaan ko si Toto hanggang sa lumaki at makapagtapos siya. Mabuti naman kung ganon. Yun bang sinasabi ko sa yung mga papeles na kailangan para dun sa sponsorship? Nahanap mo na ba? Aba, malaking tulong sa inyong 2 yun. Pwedeng matustusan nun ang pag-aaral ni Toto hanggang kolehiyo. Ikaw din, makakapag-aral ka. Ibigay mo na lang sa akin at ako na magpapasa. Sasama ka na lang sa akin, ha? Oo, Aling Rose. Maraming salamat po sa inyo, ha? Naku, wala yun. O siya, bilisan mo na dyan. Pagkatapos mo, kunin mo na yung natitirang ulam sa lamesa. Marami pa yun. Iuwi mo na lang. Ulamin nyo ni Toto. Oh, nga pala. Ito na yung bayad ko sa paglalaba mo. Mamaya kasi alis ako eh. Ayokong iwan kay Janice. Mamaya kulang na naman ibigay sa'yo. O Karen, o. Salamat po ng marami, Aling Rose. Kuya, bilhin na po kayo ng sampagita. Sampagita po. Utoy, magkano gaya ang sampagita mo? 20 pesos po, 4 na piraso. Isang bugko na yan. O sige, pabili ako ng 2 bugkos. Ito po. Salamat po. Sampagita kayo dyan! Han, tingnan mo yung bata oh. Naka-uniforme pa pero nagtitinda ng sampagita. Nasaan kaya magulang yan? Front lang yan, yung uniform na yan. Para syempre maawa ang tao, tapos makalimos sila ng malaki. Tingin ko sindikato nga yan eh. Yung mga bata na yan. Kaya wag mo pansinin mga yan, Han. Di naman po ako namamalmos eh. Nagbebenta naman po talaga ako ng sampagita. Oy! Bakit ka nandito sa pwesto namin? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka na dito? Inaagaw mo customers namin ah! Di naman! Kaya ganyan na po ako dito. Malapit na kasi to sa bahay namin eh. Umalis ka na dito! Kami naman ang hihina ang kita. Tapos naka-uniform ka pa din. Gaya-gaya ka talaga. Porket alam mong malaking kinikita namin dito. Hindi Di ako namamalimos. Nagbebenta lang ako ng sampagita. Magkaiba naman tayo ng binibenta eh. Basaan naman yan sa'yo eh. Kahit na! Umalis ka na dito! Kapag di ka umalis, pagtutulungan ka namin. Kala mo dyan ha? Oo na, sige na, alis na. Toto, anong oras na? Bakit gabi ka na umuwi? Teka, kumain ka na ba ng tanghalian? Opo ate, pasensya na po. Inuubos ko lang yung paninda kong sampagita. Doon pa po ako nagtinda malapit sa may simbahan kaya ginabi po ako. Sana dyan ka na lang nagtinda sa overpass para malapit. Kasi po, pinaalis ako ng ibang bata eh. Ate, hindi pa rin ba magaling yung ubo mo? Hindi pa eh. Pero ayos naman. Umiinom naman ako ng oregano. Buti nga, tinuruan ako ni Aling Rose. At saka, hinayaan niya akong kumuha sa tanim niya. Ang bait talaga ni Aling Rose. Oo. Oh, halina't kumain na tayo. Ay ate, sabi pala ni Teacher Alma, pupunta siya dito sa Sabado. Sasamahan ka raw niya magpa-check up po sa kakilala niya. Naku, Toto, wala naman tayong pera. Saka, papacheck up na lang ako sa center. Ang kaso lang kasi, minsan lang si Doc pumunta dun. Kaya ang sabi niya sa akin, hintayin ko na yung medical mission sa 1 buwan. Wala ka naman daw pong babayaran, ate. Ganun ba? Sige. O siya, kumain na tayo. Ate, malapit na pala yung birthday mo, no? Ano po bang gusto mong handa?
Nako, Toto. Hindi ko na iniisip yung handa, no? Baon mo na lang yan. Kunyari lang naman ate. Siguro, gusto ko ng cake sa spaghetti. Kasi laging pansit yung hinahanda nila nanay di ba? Tsaka tasty. Ikaw ba? Gusto mo rin nun? Opo ate, mukhang masarap yun. Hayaan mo. Bibili ako nun pero hindi pa ngayon Kapag siguro mas malaki na ako at tapos mas marami ng pera. Oy, teka. Dahil ginabi ka na, sa malamang hindi mo pa nagagawa ang mga assignment mo, no? Ang galing-galing mo talaga ate. Tapusin mo na yung mga yan pagkatapos kumain, ha? Huwag munang matutulog. Opo. O Toto, bakit hindi ka pa umuuwi? Tapos na ang klase Ikaw na lang natitira sa klase niyo magtitinda ka pa ba ng sampagita? Opo, Teacher Alma. Tsaka nagbibilang po ako ng naipon ko. Nasa 250 na po to Magkano po ba yung cake tsaka spaghetti? Para ba yan sa ate mo? Opo, sa susunod na Lunes na po kasing birthday niya. Ang bait-bait mo naman. Pwede ka na makabili ng cake niyan. Naku, tiyak matutuwa na ang ate mo. Ako nang bahala sa spaghetti ng ate mo, ha? Huwag ka namang problema doon. Naku, wag na po, teacher. Sinamahan niyo na po si ate magpatingin sa doktor, kaya binilhan niyo na po siya ng gamot. Sobra na po yun. Sabihin niyo na lang po magkano po yung kailangan ko po para sa spaghetti ni ate. Ay naku, itong batang ito, oo. Sige, ako na lang ang magluluto, ha? Siguro naman hindi mo kaya magluto. Sige po, teacher. Salamat po, Bale, magkano po ba yung kulang ko? Isa pang 250. Ayun, sige po, Teacher Alma. Alis na po ako. Sige. Mag-iingat ka, ha? Dalhin mo na tong sandwich, Salamat po. Aling Rose? Karen, bakit? Pwede po bang mangutang ng noodles po? Sige. Ito. Salamat po, Ay, Karen, ako. Nabalitaan mo na ba? Ano po yun? Yung anak ni Melba sa kabilang kanto, nung isang araw pang nawawala. Ay, oho. Kamusta na po pala yung anak niya? Naku, matatakot ka. Nakitang patay na at lumulutang ang katawan sa ilog. Kaninang umaga. At ito pa, wala nang lamang loob yung bata. Naku, nakakatakot talaga. Kita mo, nananayo ang balahibo ko. Kaya ikaw, pagsabihan mo yang si Toto na wag na magtinda ng sampagita sa malayo. Naku, uso na naman na nakawa ng bata sa ngayon. Sige po, salamat po, Aling Rose. Susunduin ko na po si Toto ngayon. Magandang hapon po, ma'am. Karen, kumusta ka na? Mukhang hindi ka nagaanong umuubo ngayon, Opo, mabisa po yung gamot. Maraming salamat po, Nga po pala, kaya po ako narito kasi susunduin ko na po si Toto. Natatakot po kasi ako, sabi ni Aling Rose. Uso na naman daw po yung pagkuha sa mga bata ngayon. Naku, kanina pa umalis si Toto. Kung alam ko lang na susunduin mo siya, hindi ko sana siya pinaalis. Kinabahan lang po ako sa sinabi ni Aling Rose, kaya po napasugod po ako dito. Salamat po, Mama. Puntahan ko na lang po yung pinaglalakuan niya. Sige po. Sige. Pasensya na, hindi kita masasamahan. Marami pa kasi akong ginagawa. Ayos lang po, Ma'am. Karen,
Nakauwi na ba si Toto? Hindi pa nga po, Aling Rose eh. Nanggaling na po ako sa overpass. Saka sa simbahan kung saan siya naglalako. Pero wala pa po siya dun eh. Ngayon mag-aalas 11 na. Kinakabahan na po ako kasi madalas po ang pinakagabi niyang uwi ay alas 7. Naku, saan naman kaya nagsuot ng batang to? Kumain ka na ba? Hindi pa po ako makakain eh. Naku, hindi ka pa rin nakakainom ng gamot mo niyan. Naku, ikaw na bata ka din. Halika, pumunta na tayo sa barangay at na ma-report. Magandang tanghali po ulit, ma'am. Magandang tanghali rin naman, Karen. Bakit lumiban si Toto ngayon sa klase? May sakit ba siya? Yun din po sana yung itatanong ko, ma'am. Kung pumasok po si Toto ngayon kasi simula po kahapon, hindi pa po siya umuwi. Ma'am, baka lang po alam nyo kung saan po nagpunta si Toto. Ano? Ang alam ko lang, Iha, sa may simbahan at doon sa overpass. Nakapunta ka na ba doon? Opo, ma'am. Kahapon pa po at kanina bago po ako pumunta dito. Dumaan po ako doon eh. Pero wala po siya. Natatakot na po kasi ako ng sobra. Kami na lang pong dalawa tapos mawawala pa po si Toto. So, nakapag-report ka na ba sa polis? Opo, pati sa barangay namin. Hindi po kasi ako mapakali, ma'am eh. Paano po kapag kinuha siya ng mga nangunguha ng mga bata? Hindi ko mo kakayanin, ma'am. Pinangako ko po sa magulang namin na aalagaan ko po si Toto. Ay, Karen, tahan na. Tahan na. Isasamahan din natin ang dasalihan, okay? Walang mangyayari kay Toto. Mananalig tayo sa Panginoon na walang masamang nangyari kay Toto. Karen! May natagpo ang bangkay ng bata sa may damuhan sa bakanting lote. Halika dali. Huwag naman sana. Pero baka si Toto yun. Hindi makilala ang mukha dahil tape. Tapos wala ng kidney. Ano? Oh, Diyos ka. Huwag naman sana si Toto yun. Makikiraan po! Makikiraan po! Makikiraan po, Toto! Toto! Hindi po siya yan. Hindi yan si Toto. Naka-uniforme po ang kapatid ko. Hindi po siya yan. Wala pong balat sa dibdib si Toto. Diyos ko, mabuti naman at hindi yan si Toto. Pero kawawa naman ang sinapit ng batang ito. Aling Rose. Nasaan na po ang kapatid ko, Aling Rose? Tahan na, anak. Makikita rin natin si Toto. Karen! Pinapatawag ka sa barangay. Nakita na nila si Toto. Ano? Totoo ba yung sinasabi mo? Oo! Hinahanap ka kanina pa ng mga pulis. Kaso wala ka sa inyo. Kaya dinala sa barangay si Toto. Aling Rose, si Toto po. Tara po! Toto? Toto! Ate! Saan ka ba nagpuntang bata ka? Inabot ka pa ng isang gabi na wala. Hindi mo alam kung gaano ako natakot.
Sorry po ate, naligaw po ako. Sumama po kasi ako sa mga nakilala kong bata sa simbahan eh. Malaki daw po kasi yung kinikita nila sa pag-aangkat ng mga basahan. Tapos, bigla na lang po ko iniwan sa jeep na sinakay namin. Hindi ko po alam kung saan papunta. Hanggang ginabi na po ako sa daan. Natakot din po ako ate, kasi hindi ko po alam kung sa lugar na po ako. Bakit ka naman kasi sumama sa kanila? Eh may sampagita ka naman na tinitinda, di ba? Ate, gusto ko po kasi mas kumita pa para po sa birthday mo. Para mapagandaan lang po kita. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag mo nang isipin ang handa. Pinag-aalala mo ako masyado. Oo, ikaw na bata ka. Hindi makakain ng ate mo ng maayos, no? Sa susunod, makikinig ka sa sinasabi ng ate mo, ha? Opo, Aling Rose. Salamat din po sa inyo. Ay, mga sir, salamat po sa tulong nyo. Walang anuman, misis. Buti na lang po at matalino ang bata na yan at sa presinto namin siya nagtanong. Buti na lang din at naka-uniforme siya. Pati ang ID niya, dala-dala niya, kaya naihatid namin siya dito. Mga sir, maraming salamat po sa paghatid nyo sa kapatid ko, ah. Walang anuman ho. Sige ho, mauna na po kami. Salamat po ulit. Ikaw naman bata ka. Hindi ka na maglalako ng sampagita, maliwanag ba? Paano po yung kikitain ko dun? Hindi ka na maglalako mag-isa. Magkasama tayo, okay ba yon? Sige po ate, sorry po ulit. Di na po maulit. Aba, hindi na talagang bata ka. Pati ako pinakaba mo. Pasensya na po, Aling Rose. Payakap nga po ko sa inyo. Aba, teka. Nasabi ko na ba sa inyo na aprobado na yung foundation ng mga papeles nyo, Karen? Makakakuha ka na ng sponsor galing sa mga foster parents nyo sa ibang bansa. Aba, hindi ka na mahihirapang tustusan ng pag-aaral ni Toto at pwede ka na makapag-aral ulit. Naku, maraming salamat po, Aling Rose. Maraming salamat po. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Your number one SM radio station. Love Radio.